sa iyong pagibig sa akin sa ngala ng ama, ng anak at ng espiritu santo. Amen. Sumaiyo ang Panginoon at sumaiyo rin. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Panginoong Yesus, Ikaw ang daan patungo sa Ama. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo Yesus, Ikaw ang katotohan ng magpapalaya sa amin. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoong Yesus, Ikaw ang aming buhay at muling pagkabuhay. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kawan tayo ng makapangyarihan Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, sa pagganap namin sa apat na pong araw na paghahanda, ang aming kalooban ay iyong patin para sa pagdiriwang ng Pasko ng pagkabuhay upang masaya naming maipahayag ang magandang balita ng iyong pagliligtas sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo muna po ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Ezekiel. Bumalik kami sa pintuan ng templo. Sa ilalim nito'y may agos ng tubig papunta sa silangan. Ang templo'y paharap sa silangan. Ito'y nagmumula sa gawing timog na bahagi ng templo, sa gawing timog ng altar. Lumabas kami sa pintuan sa gawing hilaga at iniligid niya ako papalabas sa pintuan sa gawing silangan. Doon ay may mahinang agos ng tubig mula sa gawing timog ng hagdanan. Nagtuloy kami sa gawing silangan. May hawak siyang panukat. Sumukat siya ng limang daang metro. Pagkatapos, lumusong kami sa tubig na hanggang bukong-bukong Sumukat uli siya ng limandaang metro at nang lumusong kami sa tubig, ito'y hanggang baywang. Sumukat uli siya ng limang daang metro, ngunit tiyaon ay isa ng ilog at hindi na ako makalusong. Malalim ang tubig at kailang languin upang matawid. Sinabi niya sa akin, Tao, Tandaan mo ang lugar na ito. Naglakad kami sa pampang ng nasabing ilog. Nang ako'y pabalik na, nakita ko ang makapal na puno sa magkabilang pampang ng ilog. Sinabi niya sa akin, ang tubig na ito ay papunta sa dakong silangan hanggang dagat na patay. Pag-abot nito sa Dagat na Patay, malilinis ang tubig nito. Lahat ng lugar na maaagusan nito ay magkakaroon ng lahat ng uri ng hayo at isda. Pagdating ng Agos na ito sa Dagat na Patay, magiging tabang ang tubig ng dagat. Lahat ng lugar na abutin nito ay magkakaroon ng buhay. Sa magkabilang pampang ng ilog ay tutubo ang sari-saring punong kahoy na makakain ang bunga. Hindi malalanta ang mga dahon nito ni mawawala ng bunga pagkat ang didilig dito ay ang tubig na umaagos mula sa templo. Ito ay patuloy na mamumunga sa buong taon ang bunga nito ay pagkain at gamot naman ang mga dahon. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Diyos na makapangyarihay, kapiling nating kanlungan. Diyos na makapangyarihay, kapiling nating kanlungan. Ang Diyos ang lakas natin at kanlungan, at handang saklolo kung may kaguluhan. Di dapat matakot, mundo'y mayanigman, kahit na sa dagat, ang bundok mabawal. Diyos na makapangyarihay, kapiling natin kanlungan. May ilog ga ng galak sa bayan ng Diyos. Sa banal na templo'y ligaya ang dulot. Ang tahanang lunsod ay di masisira. Ito ang tahanan ng Diyos na dakila. Mula sa umaga ay kanyang alaga. Diyos na makapangyarihay, kapiling nating kandungan. Nasa atin ang Diyos makapangyarihan, ang Diyos ni Jacob na ating kanlungan. Ano man ang kanyang ginawa sa lupa, sapat ng pagmasdan at ikay hahanga. Diyos na makapangyarihay, kapiling natin kanlungan. Magsitayo na po ang lahat. sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Nang dumating ang pagdiriwang ng pista ng mga Hudyo, pumunta si Jesus sa Jerusalem. Sa lungsod na ito, malapit sa pintuan ng mga tupa, ay may malaking deposito ng tubig na may limang portiko. Kung tawagin ito sa wikang Hebreyo ay petesda. Natitipon dito ang maraming may sakit, mga bulag, mga pilay at mga paralat ko. Iniintay nilang gumalawan tubig sapagkat may panahong bumababang isang anghel ng Panginoon at kinakalawkawan tubig. Ang maunang lumusong pagkatapos makakalawkaw ng tubig ay gumagaling anuman ang kanyang karamdaman. Doon ay may isang lalaking 38 taon nang may sakit at siya'y nakita ni Jesus. Alam nitong matagal nang may sakit ang lalaki. Tinanong siya ni Jesus, Ibig mo bang gumaling? Sumagot ng may sakit, Ginoo, wala pong maglusong sa akin kapag nakalaw kaw na ang tubig patungo pa ako doon ay may nauuna na sa akin. Sinabi sa kanya ni Jesus, Tumindig ka, dalit mo ang iyong higaan at lumakad ka. At pagdakay, gumaling ang lalaki. Dinala ang kanyang higaan at lumakad. Noy araw ng pamamahinga, kaya't sinabi na mga sa lalaking pinagaling, Araw ng pamamahinga ngayon, labag sa kautusan na dalin mo ang iyong higaan. Ngunit sumagot siya, ang nagpagaling sa akin ang nagsabing, dalin ko ang aking higaan at lumakad ako. At siya'y tinanong nila, sino ang nagsabi sa iyo na dalin mo ang iyong higaan at lumakad ka? Ngunit hindi nakilala ng lalaki kung sino ang nagpagaling sa kanya sapagkat nawala na si Jesus sa karamihan ng tao. Pagkatapos nakita ni Jesus sa loob ng templo ang lalaki at sinabihan, Magaling ka na ngayon, huwag ka nang magkasala at baka may mangyari sa iyo na lalo pang masama. Umalis ang lalaki at sinabi sa mga hudyo na si Jesus ang nagpagaling sa kanya. Dahil dito, si Jesus ay sinimulang usigin ng mga Hudyo sapagkat nagpagaling siya sa araw ng pamamahinga. Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo mo na po ang lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat at maligayang pagdating sa tahanan ng ating mahal na pong Isus sa Sareno. Pinabati din natin ang nasa online, lalo na po mga may sakit, nag-aalaga sa may sakit, at mga kababayan, mga kadeboto natin mula sa iba't ibang panig ng bansa at daigdig na nais sumama sa pagdiriwang ng Misa sa sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Napakagandang tagpo na nagbibigay pag-asa sa atin ang nangyari sa Ebanghelyo ngayon. Nagpunta sa si Jesus Nazareno sa Petesda, isang lugar na pinupuntahan ng mga may sakit. Sabi sa Ebanghelyo, napakaraming may sakit, mga bulag, mga pilay, mga paralatiko, inihintay nilang gumalaw ang tubig sapagkat pinaniniwalaan nilang may anghel na kumalawkaw sa tubig at ang mauna na makalapit sa tubig ang gagaling. At mayroon daw doon isang mama na 38 taon nang may sakit. Mahabang panahon, iniindi niya ang kanyang karamdaman. At batid natin sa kwento sa Ebanghelyo, nung tinanong siya ni Jesus, lagi niyang sinasabi na may nauuna lagi sa kanya dahil nga siguro sa kanyang karamdaman, mabagal siya. Laging may mauuna. Kaya kung tutuusin, walang pag-asa siyang gumaling. Dahil walang pag-asa siyang mauna doon sa tubigan. Ngunit, ang nais bigyang diin sa Ebanghelyo, bagamat alam niya, na walang pag-asang mauna siya, nandun pa din siya. Nandun pa din siya. At marahil, iyon ang nakapukaw sa puso ni Jesus Nazareno. Naritong isang may sakit, animoy wala ng kapagapag-asa, pero nananatili pa rin doon. Sabi pa nga niya kay Jesus sa sareno, wala namang tumutulong sa akin. Paano ko mauuna? Napansin niyo po yun? Pakiramdam niya, wala na siyang pag-asa sa sarili niya at parang nawawala na rin siya ng pag-asa sa kabutihan ng kanyang kapwa. Pero nandun pa din siya. Mga kapatid, ito yung paanyaya sa atin ng Panginoon. Sinukuan na siguro tayo halos ng pagkakataon. Sinukuan na tayo marahil maging ng ating kapwa kahit ang mga mahal natin sa buhay. Pero bagamat ganoon ang parang tingin natin sa buhay sana katulad nung mamang may sakit manatili pa rin tayo sa kanya. At natitiyak ko ganun din ang ating simbahan dito sa Quiapo. Natitiyak ko sa mga nagpupunta dito parang ganun na rin ang pakiramdam. Lagi kong sinasabi ang kiyapo ang lugar ng mga sinukuan na sa buhay. Ang kiyapo ang lugar ng wala nang mapagbalingan pa sa buhay. Pero ang hiwaga at biyaya ng kiyapo, nananatili pa rin tayo kay Jesus na sareno. Umaasa kahit papaano, kahit katiting lang, nagbabaka sakali, ika nga. Katulad ng nangyari sa mama sa Ebanghelyo, nagbaka sakali at dahil doon, natagpuan niya si Jesus sa sareno. Ito man lang ang ating maialay sa kanyang paanan. Siguro nga, umaandap-andap na ang ating pag-asa kakatiting na lang ang ating pagtitiwala dahil sa dami ng dagok sa buhay, dahil sa haba na ng mga pinagdaraanan sa buhay. Yung mama, at lumput walong taon, pero nanatili pa rin siya sapagkat alam niya sa dapit hapon ng kanyang buhay, sino pa ba ang pupuntahan niya? Sino pa ba ang pagbabalingan niya kundi ang Diyos? Ganon din sana tayo sapagkat sa pagbabaka sakali natin ang makatagpo natin ang awa at habag ng ating mahal na pong Jesus na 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 nababagbag lagi ang damdamin Naantig ang kanyang puso sa mga taong nagtitiis, nananalig, at kumakapit sa kanya. Magsitayo na po ang lahat. Mahal ko mga kapatid, habang higit nating nakikilala ang Diyos, lalo nating nauunawaan na lubos tayong umaasa sa Kanya. Ang ating tugon, banal na tagapagpagaling, tulungan mo kami. Banal na tagapagpagaling, tulungan mo kami. Ang mga pinuno ng simbahan, laway lubos na magalay ng kanilang buhay, sa paglilingkod kay Kristo, manalangin tayo. Banal na tagapagpagaling, tulungan mo kami. Tayo naway magkaroon ng pusong bukas sa pag-aalay ng sarili at lumago sa pagsunod kay Kristo na may pusong maamo at mapagkumbaba. Manalangin tayo. Banal na tagapagpagaling, tulungan mo kami. Tayo na ay magkaroon ng tunay na diwa ng kababaang loob sa ating pakikitungo sa mga dukha at mga api at makita natin ang presensya ni Kristo sa kanila. Manalangin tayo. Banal na tagapagpagaling, tulungan mo kami. Ang mga may sakit, naway makatagpo ng pagmamahal at pagtataguyod sa mga nangangalaga sa kanila, manalangin tayo. Banal na tagapagpagaling, tulungan mo kami. Panginoon Diyos, Ama ng mga dukha, bagamat batid namin ng aming mga kahinaan at pagmamalaki, Dinggin mo ang mga kahilingan ng iyong bayang nangangailangan ng iyong tulong. Idalangin na nito sa pamamagitan ni Kristo ang aming Panginoon. Amen. Amen. Magsiupo po muna po ang lahat. Sa pagsunod.

Isitayo na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ating pag-ain ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong pag sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, inaalay namin sa iyo ang mga kaloob mong ito bilang pagtanaw namin ng utang na loob sa iyong paglingap sa amin araw-araw at bilang pagganap sa iyong pagkupkop sa aming lahat na iyong binubuhay. Sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggang. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong atin Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Yesu Kristo na aming Panginoon. Sa aming kusang pagtitiis ng hirap, tinutulungan mong aming maitumpak ang kinamihas ng pagsalungat sa pananagutang iyong iniyatas sa aming pagtulad sa anak mong mahal na nagpakasakit para sa tanan. Ang aming pagsisikap ay iyong kinalulugdan at ang pagpapakabuti nami iyong ikinararangal. Kaya kaisa ng mga anghel lagi si awit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, Napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo o sana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngala ng Panginoon o sana sa kaitaasan. Magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Yesu Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging andog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, Pinaghati niya. Pinaghati-hati niya iyon at iniabot sa kanyang alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito't kanin. Ito ang aking katawan na iandog para sa inyo. Kaya hindi naman nang matapos sa ngapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kanyang mga lagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito't inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, nang bagot walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat. Sa papatawad ng mga kasalanan, gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pagalala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakalob ng kaligtasan kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsalo-salo sa katawan na dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco na aming Papa, ni Jose naming aming Obispo, at ng tanang kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kawan mo sila't patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan mo't pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas, kaisa ng mahal na Birheng Maria, ina ng Diyos, ng kabiyak niyang pusong si San Jose, ni San Juan Bautista at lahat ng mga banal, na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Yesu Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Bunggalang tayo tumawag sa ating Ama sa langit. Ama nami, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasaamin ang kaharian mo, sundin ng loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling nami kami adya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinanabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Yesu Kristo sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. O Panginoong Iso Kristo, sinabi mo sa iyo mga apostol at ngayon sinasabi mo sa amin lahat dito, kapayapaan ang iniiwang ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Tunghayan niyo pong aming pananampalataya, huwag pong aming mga kasalanan at pagkalooban kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kaloban kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumairi. Magbigayan tayo ng kapayapaan ni Kristo sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sandibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sandibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sandibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilhod po ang lahat. Narito ang ating Panginoong Kristo, ang ating lunas at lakas. Ang kordero ng Diyos, nag-aalis ng mga kasalanan ng sandibutan, mapapalad ang inaanyahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o lay minister ng katawan Kristo. At isubo agad sa bibig bago umalis sa ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Umasa ka sa Diyos. Announcement. Iniyahandog po ng Simbahan ng Kiapo ang Nasareno Medalyon. Ito po ay nagkakahalaga ng 20 pesos at mabibili ito sa ating Tawis Finance Service. Ang Nasareno Medalyon tuwing biyernes at linggo mabibili din sa mga booth or tent sa may BPI, Quezon Boulevard at Benedict Building, Ground Floor, Ibangilista Street, mula alas 7 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. Mabibili rin po ang ating opisyal na imahin ni Jesus Nazareno. Ang large size ay nagkakahalaga ng 2,500 pesos. Ang medium size ay 1,000 pesos. Ang small size ay 600 pesos. Ang mga ito ay mabibili lamang sa ating Parish Finance Office ang mga oras ng ating finance office ting lunes at webes sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 4.45 ng hapon. Ting Bernes at Linggo, alas 7 ng umaga hanggang alas 6.45 ng gabi. Ang malilikom na pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo Ama naming mapagmahal, gawin mong dalisay ang aming kaloban at panibaguhin mo ito sa aming pakikinabang upang ang tulong mo ngayon at sa hinaharap ay aming lubusang matanggap sa pamamagitan ni Yesu Cristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Salamat po sa inyong pagpunta sa Kiyapo. Ingat po kayo sa pag-uwi. Salamat po sa mga naglingkod sa misa at sa inyong tulong sa simbahan, mga pamisa, love offerings, online donations, sa patuloy na pagpapagawa, pag-ayos at paglinis ng ating simbahan, at sa mga nagdadala po ng delata, bigas, noodles at iba pang pangayuda, ang ating debosyon sa poong nasareno ay nagtuturo sa atin magmalasakit sa ating kapwa. ang nananatili at patuloy na umaasa kay Jesus Nazareno ang siyang makatatagpo at makatatanggap ng kanyang lunas at lakas. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Mahal na pong Jesus Nazareno. Inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angka nagsusumamu sa iyo. Makamtanawa nilang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan ng may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang dala nilang mga imahen at dasalan. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila mga pangako sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalaing kayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Kumayo kayong taglay ang pag-asa ng Pong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Padre Jesus, nasareno sinasamba nasamba ka namin, pini pinto ka namin, aral mo ang aming buhay at ka dingtasan. Nuestro Padre Jesús Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong hinamatayan ay sa gisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesús, Nazareno, Ni Narangal, Nuestro Padre Jesús, Nazareno, Ni Lu Hati, nuestro Padre Jesús, Nazareno, mi Naranga Nuestro Padre Jesús, Nazareno, mi Lulu Al-Hati